see, 'cause I think I do want you next to me. Hurry up, son. Get in the car. Smell it. Diba? Good morning, guys. Kanina pa lang madaling araw. What time you left this morning? 4:30. Drinap niya na lahat ng pots sa dagat kasi mag-start na siyang fishing tomorrow. And, ayan, naligo siya, aalis siya kasi hindi niya talaga matake yung gasolina. Kasi pag umupo ka, yung short mo or your pants mo, amoy gas pag umalis ka dyan sa car. So, pupunta siya sa... I'm taking it to who sold the product. Kung sino ba yung nagbenta ng product na yun, so pupuntahan niya daw. So, titingnan ko anong gagawin sa upuan kasi sobrang... Ano ba? Inaamoy niya na naman. Narinig ko na si Jan. Ito na si Jan, guys. And, kinakain ko yung... Namin ni Holly yung leftover kagabi na sausages. And, ayun siya. Nagtatago kasi gusto niya gulatin ang daddy niya. Hi! How did you go? Tagal mo naman. Well, they just give me some stuff to... To what? To clean? To clean it. Uh-huh. And... Give it a couple of days doing that, and if it doesn't come out, they'll... Do something? They'll get the seat taken out and get it detailed. Alright. The seat was properly cleaned and... They're the one gonna pay for that? Yeah. Okay, that's good then. So, yun yung balita, guys. Come on, Papa! Halika na, eat! Come on, eat na, Papa! So, ito yung binigay sa kanya. Fabra. Fabra Cadabra. Para tong... Fabra, but they say, yeah, Fabra Cadabra, para tong ano, Abracadabra, here, Han. So, ayan, nilinis niya. What? It's indigo at night. Good morning, guys. Nakaligo na ako. Kanina, ang ginawa ko ay naglinis ako ng ref kasi mag-grocery tayo ngayon. Kasi sabi sa akin ni Jan, nagkakaubusan raw ng toilet papers kasi nga parang nag-panic buying yung mga tao dahil sa kasi parang dumadami yung mga cases dito sa Australia about sa yung mga tao, as in lahat ng binibili nila ay toilet paper. And si Jan pala, nag-work siya kanina. Ayan siya. Hi, Han. Nag-work siya kanina. And okay naman daw yung catch niya. And ano pa ba? So yun, sabi sa akin, mag-grocery daw ako ngayon. Naglaba pala ako, guys. Ito yung mga labahan namin sa Renmark. So ngayon ko pa lang siya nalabhan kaninang umaga kasi hindi maganda yung panahon dito nung pagdating namin. And gagamitin ko to. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wet. Tapos na ako magsampay. Diligan ko muna itong itong mga aking mga herbs dito. Ayan ba? Si yung aking spring onions. Ang niya, ang lagu-lagu niya. Oh. Diligan ko lang muna sila. And bukas, lilinisan ko tong pagoda kasi tingnan nyo, ang kalat-kalat. Yun ang gagawin ko bukas, maglinis ng pagoda. Nakainom na sila. Yung mint, siya, nag-dry na siya, guys. Sana maging okay siya. Sana makarecover siya. Kasi ilang araw din kami, diba, nawala. Ang tagal ni Holly, nag-straight ako ng buhok, guys. And pinapalitan ni Jan yung shorts ko, diba? Kanina ka-shorts ako. Mag-leggings daw ako kasi nag-change na yung weather. Medyo malamig na sa labas. Baba, hurry up! Pinihintay ko na lang si Holly. Nasa kwarto. Nandun siya sa kwarto. Pillow? No. Lagyan ko lang ng pillow yung car seat. Yung upuan ba dun sa may kung saan niya natapunan ng petrol treatment. Ayan. Yan na. Oh! Hindi talaga ako, sporty. Hindi ko So, ilagay ko to doon sa aking upuan para hindi mangamoy yung aking bam-bam na gasolina. Hurry up! And kanina pala, umalis si Jan alas 3 na madaling araw. Then, dumating siya mga, mga 10:30.
Baba, hurry up. Siya na lang talaga hinihintay ko. Siya yung nagbihis sa sarili niya. Kanina naka-panty siya. Nag-change siya ng nappy. Kasi ayaw niya. Ayaw ko rin kasi siyang umiiba sa toilet. Pag nasa labas kami. Come on, Baba. Hurry up. So, tingnan natin kung makakahanap tayong toilet paper. Hurry up, Baba! Tagal niya. Ha? It will be alright. I'm not gonna... Yeah. Ayan na siya. Ay, wow! Come here. Andun tayo kay Daddy. Yeah. Go with Daddy. Tingnan niyo siya, guys. Diba? 2 minutes na agad to. That's hot. Come on. Look at her. You said pink ones. Yeah, that pink one, Baba. No, that's hot. What do you mean that's hot? No, it's... Go get it in the shed. Okay, let me Quick. see your bag. Go get the shoes. Hurry Nakabag up. siya. Naka-crossbody bag din siya. 2 minutes na to, Baba. Hurry up. Ayan, oh, nakabag siya. Shoes. Okay, go. My pink shoes. That's the pink shoes, Baba. Hurry up. That's hot. Okay. The snake is- Dito na kayo sa town and ayan yung inuupuan ko. Come on, Baba. Dito pala kayo muna sa Big W kasi nung Tuesday pala tumawag yung kapatid ni Jan, si Mel. Di ba Monday kayo dumating? Ngayon pala is March 5, Thursday, and I know late nyo ito mapapanood. Tumawag si Mel sa Coast daw. Wala daw na toilet paper. So sabi ni Jan, unahin ko raw dito sa Big W at saka sa Woolies magtingin ng toilet paper. And si Jan, nagpapabili rin siya ng underwear. So dito muna tayo sa Big W. Tayo ng car. I wanna sit down there. Okay. Stop ako dito sa may mga tissue. Ito yung mga Kleenex. Ayan guys, tingnan nyo. O, diba? And eto, ubos na oh. Yeah, tingnan natin. Hanapin natin yung toilet paper. Hindi ko mahanap yung toilet paper dito guys. Feeling ko wala naman dito sa Big W yung toilet paper. Si Jan lang naman ang nagsabi na unahin ko raw dito, tingnan ko raw kung mayroong toilet paper dito. And bilhan ko na rin daw siya ng underwear. So, hanapan ko na lang siya ng underwear. Dito tayo sa Vans, kasi Vans yung kanya. So, dito. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy. Layer on some diamonds and some pearls. Maybe we could go to the mall, get our nails done, get our hair done, we fly. Maybe we could holler at the boys, looking so good, whistle when they walk by. Cause we know what they want, but we just laugh. Yeah, we won't let them get up. Man muna kayo dito sa mga pantulog ba para sana kay Holo kaso wala kami nagustuhan kasi yung iba malalaki. Ayun, so may nakita kong mirror dito. Ipakita ko na lang sa inyo yung OOTD natin for today. So yung top ko ay from CK and then yung leggings ko ay from Kmart. Dinoble ko to guys kasi manipis yung leggings ng Kmart. And ito yung Havaianas na binili ni dyan sa Renmark. And shoulder bag. And si Holly, ang suit niya ay etong dress from Cotton On, leggings from Cotton On, sandals from Cotton On, and bag from Tita Mel. Yeah, bigay ito ni Tita Mel. Ayun, may pangalan niya Holly. So yan yung aming OOTD for today guys. Ha? Okay, let's go. Bayad na ako sa Big W. Ito lang yung nabayaran ko, yung dalawa. Nakalimutan kong bayaran to. So babalik kami para bayaran natin yan. Yeah, wait, Baba. I'm just gonna put this in the car. Sabi ko, may nakasabit sa ano ni Holly. Sabi ko, hindi ko yun nabayaran na. Ilagay ko muna to sa car. Tapos, kakain kami ng lunch ni Holly. Doon malapit sa Woolies. Then, after ng Woolies tayo. Tingin tayo kung mayroon silang toilet paper. Bayaran ko muna yung undies na kinuha ko. Wait, dala na rin ako ng eco bags. Dito. Bayaran muna natin yung guys kasi nakakahiya. Diyan dito niya kasi ninagayo so hindi ko siya nakita. Siya yung binayaran ko nung dalawa. Hi! I forgot to pay this one. Okay. Sorry. So ayan guys, thank you. Nabayaran na natin siya. So dito tayo sa food court na there's no smooshy here, Baba. Ito yung food court ng Marketplace. Ang katapat niya ay Woolies. Ayan. And then yung Big W nandoon sa dulo. Nakaupo na kayo dito. Hinihintay lang namin yung order namin. Yung in-order ko ay yung meat love burger.
careful. Meat lovers, loaded french fries. And ito yung number namin. 5 to 10 minutes daw. You're right? I am I hungry. know you're hungry. Tapos, bumili lang ako ng tubig. Huh? You want water? No, water. No, thank you. You're so hungry. Gutom na siya. So, eto na yung food namin ni Holly. Kuha lang ako ng... Hindi niya ka... Wait, baby. I'll get a fork. Okay? This is for you. So, eto siya. Loaded siya ng mix na meat. Merong lamb, beef, tapos may salami. So, kain muna kami. Nauna na po siya. Good? It's not hot? And meron siyang cheese and barbecue sauce. Sarap? Tingnan niyo yung cheese, guys. Ayan. Sarap. Sarap, baba? I don't eat this one. Yeah, okay. I'm funny. I'm good. You can have that one. You can have that one. This is so Juma. So good? Fire. Okay. Tapos na akong kumain and sobrang nabusog talaga ako kasi diba ang dami niya talaga. Kanina punong-puno siya. So ayan na lang yung natitira. And si Holly ongoing pa rin siya. Hinihintay ko na lang siya and medyo malangaw. Mag-grocery pa tayo. Hulis na tayo guys. So unahin ko na muna doon sa may mga toilet paper. Tingnan natin kung meron sila. Hala guys, parang walang toilet paper. Kasi dyan yung toilet paper nila nakalagay. And even yung mga tissue, tingnan nyo, nagkakaubusan talaga. Hala, kinabahan ako. Wala, totoo talagang walang toilet paper. Hi! Tanungin natin ito, hindi ako pinansin ni ate. Oh, wala na guys. When do you think you're gonna restock? Sure, at this stage, hopefully we'll get some in. Oh, oh my god. That's no tissue paper, hon. Yeah, but I got some from Big W. So It's not out there either. no, they don't. All the shops have gone So- completely out. So even Kohl's, they don't have. Coles have got nothing. Oh, None of the shops have got any. oh, someone's also looking for toilet papers. And man, god, I know, hon. Yeah, all right. Yeah, it's yeah. I'm not sure. I'm just here at Woolies. I'm going to Kohl's because we haven't been in Kohl's. So, where you gonna pick me up? Okay, pick up niya raw yung car ko kasi aasikasuhin niya yung... Okay, Han, bye. Christmas, Mom. Kanina, nag-ring yung phone ko habang kausap ko yung babae. Nagtatanong ako kung kailan sila magre-restock pero hindi pa raw nila alam. So, alam na rin ni Jan na walang tissue paper dito. And sabi rin nung isang babae, wala rin daw sa Kohl's. Galing siya sa Kohl's. Pero pupunta pa rin tayo sa Kohl's kasi doon ako mag-grocery. And si Jan pala, tumawag siya kasi pipick upin niya ako. Kasi yung car namin, yung dinadrive kong car, ay dadali niya sa... Yun nga, i-fix yung upuan kasi diba, amoy gasolina siya. So, tingin muna tayo. Grabe, ang panic ng mga tao talaga, guys. Walang tissue paper. Kahit yung mga, yung Kleenex, kunti na lang yung natitra. Kuha na rin tayo kasi just in case. Meron pa naman kami sa bahay, pero kunti na lang talaga yun. Wala na yun magsampo. So, bili na lang ako ng Kleenex. Damihan ko na lang yung Kleenex. Kasi tingnan nyo, paubos na rin sila, guys. Oh. Toilet paper. Yeah, no toilet tissue, baba. So, tingnan nyo, kunti na lang yung natitira din dito. Kuha na tayo. Ayan, naghahanap din sila ng toilet paper. Not after Dolly Piper, right? But all is in millions, so yeah, I was looking for that. They reckon that the stock might be here on Saturday. Ito na lang din ang bibili namin. So, Nothing anyway. yeah. Toilet paper and paper. So, diba? Wala rin silang nahanap. Galing na rin daw sila sa Aldi at sa iba pang pati raw rice. Hala, tingin tayo ng rice, guys. Hala, kahit rice daw, guys, wala na rin daw na yung malalaking bag na rice ako. So, titingin sila dito. So, titingin na rin ako kasi paubos na rin yung aming rice. So, tingin tayo ng rice din, guys. Pero bili muna ako nitong Kleenex kasi just in case na hindi pa magre-restock ng toilet paper, at least meron kaming stock. So, bilhin ako nito kasi magkakaubusan na rin kasi halos eto na yung mga kinukuha ng mga tao ngayon.
Yes, baby. So, pati tuloy ako parang nagpapanik na rin dito kasi wala na talaga daw kahit saan na tissue. And dito, diba, makikita nyo naman, paubos na rin yung kanilang mga clinics. So, kumuha ako ng 15 pieces, 15 bucks. So, and titingin din tayo ng rice kasi sa Coles daw, wala na raw na rice. Lalo na yung malalaking bag. Wala na raw. So, titingin tayo dito kung meron sila. Ano bang nangyayari sa world? Ayan, wala na rin silang rice dito, guys. Yung malalaking bag na rice. Ayan, oh. Diba? Ang natira na lang ay brown rice. Kunti na lang din sila. And, ayan, maliliit na lang na yung jasmine rice. Eto na lang. So, kuha na rin ako ng 2 or 3. Hala. 3 para kay Kuya TJ. Is that rice? Yes, Baba. Little rice. Balik tayo, Holly. Dagdagan ko na yung rice kasi yung jasmine rice, ayan na lang yung natitira, guys. Oh. 1, 2, 3, 4. So, meron akong 3. Kuha na rin ako ng 2 pa. So, bali 5 lahat na maliliit na jasmine rice. And 15 pieces na box ng Kleenex. Ano, Baba? There's no tissue paper to order. Yeah, there's no tissue paper for the toilet ba? Ha? Wait lang, Baba. Dito ako sa may mga snacks kasi nagtitingin ako na, wait baby, nagtitingin ako kung meron silang ibang snacks na wala sa Coles. Pero parang wala naman, halos pare-pareho ata. Ito, bili ako nito. Ito yung almond fingers. Try natin ito. Meron siyang almond. Wait baby. And kuha na rin ako nito. Ito yung Oreo. Gustong gusto to ng mga bata. Wait baby. Kukuha tayo nito kasi gusto to ni Jan. Ako ng 2. Meron nito sa Coles pero kuha na tayo dito. 2. Kuha na ako ng eggs dito kasi dito 30 pieces to. Sa Coles walang ganito eh. So feeling ko okay naman to. So kuha tayo ng eggs. Okay. Are you cold, Baba? Ako nitong Dynamo kasi naka half price siya. Pero gagamitin ko lang siya sa may mga kulay na damit kasi nagkaroon ako na, ewan ko lang, siguro yung white na nilabhan ko, may stain na siyang blue. Pero ang alam ko, ito yung ginamit ko nung linabhan ko yung mga puti. And nagkaroon ng stain yung iba kong damit, tsaka yung damit niya. Right, Baba? Yes. And kuha rin ako nitong 2. Ito daw ay professional deep clean with odor eliminating. Etong isa, superior stain removal. So, kuha tayo nitong 2. So, bali 4 na Dynamo. Diyan kayo. Tingin ako dito rin sa Woolies kung meron silang paper towel. Kasi nandito na rin naman tayo. Tingin tayo kung meron silang paper towel. Come on, diba? Excuse me. Buti na lang meron pa sila, guys, na no, paper towel. Pa tayo nito. Isa lang. Kasi meron pa naman ako sa bahay. Pero dito sa may mga toilet paper hanggang doon sa dulo, ubos talaga, guys. Empty. Oh, ayan. Empty. Let's go. Bayad na tayo. I know. Empty. I know, right? They're panicking. Oh, I don't know what they're panicking about, just getting toilet. So, tapos na ako dito sa Woolies. Ito yung mga nakuha natin dito sa Woolies. And, si Jan, tatawagan ako nun kung saan kayo mag-meet. Pero papunta na ako ng Coles after ko magbayad dito. Tapos na kami dito sa Woolies. Tawagan ko lang si Jan. Kasi, imimit niya raw ako somewhere. E, papunta na ako sa, sa Coles. Tawagan muna natin siya. Hinihintay niya lang yung mga bata eh. Hindi niya sinasagot. Hindi niya sinasagot. So, mamaya na lang. Grabe. First time kong bumili ng 15 pieces na box na Kleenex. Plus, eto pa pala, oh. 15, 16, 17, 18 pieces. Kasi nga, hindi raw nila alam kung kailan magre-restock ng toilet paper. Grabe talaga yung nangyayari ngayon. Nakakapanik din. Nung tumawag si Mel, akala namin, magre-restock din yan. Kasi, di ba, kagaling lang namin ng Renmark. Wala namang ganong issue doon. Pero dito pala, totoo talaga na nagkakaubusan ng toilet paper. Kung
Kung alam namin, di sana bumili na kami dun sa Renmark kasi feeling ko hindi naman nagpanic dun ang mga tao, dito lang. At saka sa ibang city, Adelaide, Melbourne, Sydney, grabe din sa Sydney. Mag-insert ako ng mga picture na picturean ba yung mga tao na halos ang laman ng kanilang cart ay toilet paper talaga. Tapos, dito wala nang bigas pero sa mga picture talaga, sa mga news, halos toilet paper talaga yung mga nakalagay sa cart nila. Hindi pagkain kundi toilet paper. So, drive muna tayo. Hintayin ko yung tawag ni Jan kasi for sure tatawag yun. Dito na tayo guys sa my coast and tumawag na si Jan. Sabi niya, i-meet ko na lang daw siya sa may McDonald's after ko mag-grocery dito sa coast. Okay, come on, Papa. Wala pang laman yung cart ko. Unahin muna natin doon sa may mga toilet paper, guys. Usually, diba, inuuna ko veggies and vegetables. Pero ngayon, doon tayo sa may mga toilet paper muna. Come on, Baba. Dito. Come on here. Mayroon, guys. Nagre-restock sila. Ayun, oh. Come on, Baba. Ayan, nagre-restock sila. Naabutan natin na nagre-restock sila, guys. Eto. And merong isang bibili rin. Wala yung normal na kinukuha kong toilet paper. Ang meron sila ay Kleenex. So, ayan. Buti na lang naabutan natin silang nagre-restock, guys. Kuha lang tayo ng isa. And, dati talaga, marami dito. Ito yung talaga, yung pinaglalagyan nila ng mga toilet paper. Pero wala masyado. And, yan lang yung natitira na. Oh. Kahit yung mga Kleenex nila dito, guys, nagre-restock din sila kasi, ayan, wala na rin. Dalawa na yung kunin natin, guys, kasi meron na lang silang 4 na natitira. Ayan. Sabi niya, pwede naman daw 2. Yun yata ang limit, 2. So, kuha tayo ng 2. Hindi ba, guys? Buti na lang. Kaninang umaga raw, ubos na, diba narinig yun naman dun, nung nandun tayo sa Woolies na ubos na rin daw dito sa Coles. Pero naabutan natin sila nag-restock. Tapos na sila mag-restock. Yan na lang yung natitira, oh. Etong Kleenex, guys. Ayan, 2 na lang. Kinuha ni ate yung isa. $15 siya, oh. Yung usually binibili ko, siguro $10 ata yun. Or 12. Hindi ko na rin maalala. Pero at least meron na tayo. Ayan, wala na. 2 na lang natitira. Puno na yung cart ko. Ang laman niya ay toilet paper pa lang. Ako ng Cadley. Ito yung parang downy. Kung sa atin downy siya. Guys, tingnan nyo. Wala na yung natitirang 2 toilet paper dito, oh. Diba? Ang bilis. Buti na lang talaga. Inuna ko to bago yung mga vegetables and fruits. Ayan, oh. Wala na, guys. Ubos na rin dito sa Coles. And yung tissue Kleenex nila, ayan na lang, isa. May damage pa. Hindi pa siya Kleenex. Coles brand. Wala na. Kuha ko ng, eto ba, yung leg roast na pork. Mag-roast tayo. And yung toilet paper natin, linagay ko muna dito yung isa. And yung isa nandito para meron tayong paglagyan ng ating mga kukunin dito sa Coles. Come on, Baba. Kuha tayo nitong 2. Itong organic na almond and sweetened milk. What are you doing, Baba? Huh? No, lollies. Okay, let's go. Kuha rin tayo nitong 2 kasi mabilis ang aming gatas maubos. So, ito yung aming emergency. Honey, I'm down. But tell me if you are. Now. Let's not make it hard. I know that this drives you crazy. I know that you feel alone. I know that you act up. 'Cause you. Tingnan nyo kung silang nakita ko. Oh, hi! Hi! Uy. Bless to ni tita. Feel so. I know that you feel it. I know it's good to be loved. I know that you ain't so trusting, but I feel so. Let's just take this back.
Kuha tayo ng blueberries. Di ba sa Renmark? Parang $5 something siya. Dito $4.90. Kuha tayo ng dalawang blueberries. Si Tin, mag-grocery din daw siya. Kumuha ko ng 3 salmon with skin. So, ito yung 3 salmon with skin. And kuha tayo ng roasted chicken kasi ito yung aming dinner tonight. Alam nyo na yan, pag nag-grocery ako, lalo na pag hapon na, ito yung madalian naming dinner. And kuha ko ng salad. Okay, come on, Baba. Kumuha ko ng coleslaw and potato salad, partner sa roasted chicken. Kuha rin ako ng smiley frites. Thank you. Ito yung smiley frites. Thank you. Ito gusto to ng mga bata. Ito yung sour cream and chives na rice cracker. Kuha ko ng assorted creams ng Arnott's. Kuha ko ng organic apple cider na vinegar. Kalimutan ko tayo ng boneless Thai chicken. And kumuha rin ako ng olive oil pala, guys. Andito na si Sak. Sinusundulan nila ako. Bilisan ko na raw. Kuha tayo ng orange juice. Yeah. Come on, come on. Come on. Mina, what? No, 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 we're going. Dalawa. Mousse. Si Oli may yogurt pa ata doon, eh. Kuha tayo ng nuggets. Kuha ko ng yogurt. Dalawang ganito. Kuha tayo ng cheese. This one. Nappy. Nakalimutan ko yung V8 nila. Kuha tayo nitong tigda-dalawa. Hindi ko na sila makalimutan. Where's Zachary? Si Sak, kumuha si Sak na. Nalobat ako kanina. Dito si Jan. Kasi nga, diba, susunod tayo sa kanya kasi ipapaayos yung seat ng car. And etong mga pinamili ko dito na sa car niya ilalagay. May kausap siya. Yeah, I've got a buggy now. I've just given it the tag. I've got one. Yeah, I know. And yung car ko andun lang, oh. Yun yung car ko. Spewing. So. Yeah, well, like I haven't got a team, so. Are you you're a sponsor though, yeah? Yeah. May magbabanggaan sana. Yeah, Sumigaw si Jan. Say, oh, stop, stop. Parang sila nag-aatrasan. Ayan. I'll get there. Kunin namin yung mga nilagay ko dito from Woolies. Okay, Han? Ako pala. Cheese. No, it's alright. Ayan. Smell it. Yeah, I can smell. Yung gas ba? Try to go. Ah, you don't want the trolley. Yan na siya. Lagyan niya na dito. Dito na lahat. There's Okay. tissue boxes in there. Alright, it's alright. Ayan. Sinundan ko lang si Jan. And dito na tayo sa may... Ayun, nakalagay. Ayan, sinum in ko. Mayroong nakalagay na auto image car. Detailing interior and exterior package available. So, dito siguro papayos ni Jan yung upuan ng car ko. Pinapakuha na sa akin ni Jan lahat ng gamit ko dito. Are we gonna leave this car here, Han? Ha? Yeah. So, iiwan namin tong car. So, doon na tayo sa car ni Jan. Nandito na yung mag-aayos ng car namin. Yung seat, I mean. One of them I had. May sinasabi si Jan, ganyan daw yung first car niya, yung blue. What color, Han? Red. Red. Ganun na kulay, yun na blue yun. Pero kulay red daw yung car I don't niya. want to be driving around too much. So, where are we going now? So, iniwan pala namin Go yung to car. Baker's Delight. Kaya, Baker's Delight. Kasi, kukuha kami ng tinapay and mayroong... Got an out of way. Ito yung nakuha nila kuya nung nanalo sila sa golf. Meron silang ganito. Tig-isa sila ni Zach. And yung car... What is that you want? Huh? You and... Zach. Kuya, can you cover your thing? Nakita na naman yung ano mo. Yung logo ng damit. Iniwan namin yung car pero sabi ng babaan ng lalaki
baka daw mga 5 pwede na naming pick upin or 5:30 kasi steam vacuum daw niya yun. So, tingnan natin kung matanggal yung amoy ng gasolina. And what if it didn't come out, hon? What you gonna do? I'll buy a new suit. Buy a new suit? Well, we're gonna have to. I'm not putting up the smell at all. I don't want nothing of it in there. Ayun, ang baho talaga siya, guys. Hindi naman sobrang baho. Ako okay lang naman. Siya hindi niya That's where I talaga... used to go to the dentist up here. Hindi niya matake yung Big amoy. Hill. Yep. Used to So, go pag up hindi there. raw yun... Ano ha? Used to be a dentist there. Doon daw dati yung mga... Yung dentista niya doon. Not no more. Doon daw ang dentista niya nung kabataan niya. So yun, pag hindi raw naalis yung amoy, bibili ng bagong upuan. Si Kuya may ubo na naman si Kuya. So punta kayo ng Baker's Delight. Dito tayo sa Baker's Delight. Kuha rin ako ng sliced bread. Tingnan mo si Holly. Okay, okay. Go in. Alright, come on. And ikiklaim nila yung kanilang napanalunan. Okay, ask the lady, Baba. Okay na. This one? Oh, yeah. Thank you. So, ito yung free. Ito kay Kuya. You're welcome. Ito yung Vegemite. Here, yeah, you get one here. Vegemite rolls. Yeah, I'm gonna buy you one. You're gonna get this one. But we have to pay for this one, okay? Okay? I have to pay for that one. So, ito yung sliced bread. And ito yung kay Holly. And kuha rin ako ng Hawaiian pizza. Nilalagay lang namin sa plastic bag yung binili namin mga tinapay. And ito yung baon ni Jan bukas, yung Hawaiian pizza. Sa ano, baon niyo ba sa fishing? Okay, let's go. Alright, close, Baba. Is it? Okay. So, ang dinner namin, di ba kumuha ko ng roasted chicken, tsaka potatoes and coleslaw. So, hindi namin yung kakainin siguro. Bukas na lang yun. So, dahil muna kayo dito sa McDonald's kasi gusto ko McDonald's. Sila gusto nila Hungry Jacks. Yung mga bata kasi ayaw nila ng McDonald's. Hungry Jacks, okay lang sa kanila. So, magda-drive-thru kami para kunin yung aking dinner. Yeah, can I have a cheeseburger meal, please? Fanta for the drink, thanks. A double cheeseburger just on its own. Yeah. And 2 McFlurries, please. Oreo M&M or Flake? Or M&M or Flake. M&M. M&M, please. Dito na yung order. Yes. We got... There's, Two. Where's the other there's one? another burger. There should be 2 burgers. Okay, check niya. Cheeseburger, yep, and yep. Thank you. Ay, ito yung spoon? Yep. Okay. Ayan yung dessert ko. Ito yung kay Holly. Sit down, Baba. Where? Dito sa kanil. Dito sila sa Hungry Jacks. Papasok sila sa Hungry Jacks. Ito. And sabi ni Jan, hindi ko raw pwedeng dalhin yung pagkain ko sa... How about you? Are you gonna bring yours there? Right now. Wait, Baba. Hindi raw pwedeng dalhin yung McDonald's sa loob ng Hungry Jacks. Ikakain naman sila doon. Cover your thing. So, kainin ko to dito. Sila kakain sila doon sa loob. So, alam nyo na yung dinner namin bukas ay yung roasted chicken. Kasi ito na yung dinner namin. McDonald's tsaka sa kanila Hungry Jacks. Yes. Alright. What's that? Ayaw niya yung pickles. Wow. Yuck. Yummy. Yum. Yum. Ew. There's no tissue, huh? No, you don't. Underneath. No, you don't. No, none. So, diba? Walang tissue. Ito yung excited akong kainin. Kasi, ididip ko yung chips. Yes. We do, Baba. Kain muna ako ng dinner sila. Pupunta sila sa Hungry Jacks. What? Si Jan, kumuha rin siya ng McDonald's. So, Ice cream. dito na si Holly. Here, Baba. Eat your... Have your McFlurry ice cream, Holly. Here, Baba, your dessert. See if it's alright. Where's the boys? Of course, it's alright, huh? Have that later. Yeah, don't eat this. Eat that later, Baba. Where's the boys, hon? Still eating? Go outside, Baba. No, sit here. Yeah. Sit down, Baba. Sit down. Be careful not to spill, okay? Okay. Kain muna siya. Ako hindi ko pa ubos. Malapit na.
Ayan, tapos na kami dito. Dito na kami kung saan namin iniwan yung car. Parang tapos na siya kasi yung car nakapark na doon. So, wala pa yung lalaki. And tinanong ko si Jan kung magkano yung bayad niya dito sa pagpa-service nito. Sabi niya, hindi raw siya yung magbabayad. Yung Repco company raw yung magbabayad. Kasi yun ang brand ng binili niyang, ano ba, yung treatment na fuel. Or gas fuel. I'm not sure. Basta yun yung treatment na binili niya. Ang company ay, pangalan ay Repco. So, sila magbabayad. Sana maging okay. Naamoy niya. Still smell it. Still smell it, isn't there? Yeah. Naamoy niya pa rin, guys. And like I said, I've actually... So, ito yung uupuan natin ngayon. May plastic siya, guys. Kasi nga, in-steam siya, binacuum. Thank you! Yeah, thank you. Yep. See ya. Pero amoy pa rin siya na gas. So, yung next step, guys, ay papalitan yung chair. Pag ito ay hindi talaga naayos. Kasi medyo basa pa siya. Nafe-feel ko nga na malamig yung aking inuupuan. Bahay na kami, guys. And si John, what did you say, ha? What you gonna do tomorrow? Go back to the mount. Balik siya sa mount kasi sobrang amoy gas pa talaga yung car namin. So, babalik siya doon. Basta ang alam ko ngayon, ang dami kong nabili. Toilet paper. And Kleenex. Ayan. Diba? Ano to? 32 rolls. Eto. Okay. I can't reach that one, hon. Ayan si Sak. Where's Kuya? Papainumin niya ng medicine si Kuya kasi nga umuubo siya. Yung isa. Waiting. You want some, Baba? Gustong ko. Kakala ko gusto mo din. Drink water, please. Nilabas ko lahat at hinilera ko lahat ng tissue na nabili ko sa Woolies tsaka sa Coles. Pinakita ko kay Jan. Ayan, ang dami. And then sabi ko sa kanya, tissue talaga at tsaka bigas yung nagkakaubusan. Pero sabi ko yung mga mineral water, ang dami-dami. Tissue talaga, guys. Nakita nyo, wala. As in, ubos. Buti na lang inuna ko sa Coles tong puntan dahil kung hindi, wala rin ako mabibili. 32 rolls. May dalawa tayo. So, mayroon akong 64 rolls na toilet tissue and 15 nito plus eto. Eto yung brand na binibili kong tissue yung sa toilet. Etong Quilton. Kaso wala silang ganyan. So, mayroong Kleenex. So, meron tayong 64. And then, etong tissue na to, meron tayong 18 box. Diba? So, ako na talaga. Pero etong mga gamit naman to. Kaya, so, and alam nyo ba yung aking singsing, nahulog siya sa Woolies kasi malamig and parang lumit yung kamay ko dito and nahulog. Buti na lang narinig ko. Kaya nilagay ko siya dito sa right hand, tapos dito sa gitna kasi masikip. So, hindi ko siya mawawala. So, buti na lang napansin ko. So, yun na guys yung vlog natin for today. And si Jan bukas, pupunta siya sa kung saan niya binili yung ano ba, yung petrol na treatment. And yun, i-report niya ulit kasi hindi siya masay. Kasi amoy gas pa talaga yung car namin, guys. Parang naghahalo yung sabon tapos gas. Umaapaw pa rin yung gas. So, yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Andun sila. Oh, nanonood sila. Hi! Bye! Bye! Nanonood sila. Bye, guys. Thank you. Paradise to me who you seek.